Siguro ito kaya kong umubos ng 20 na sticks. Oh no! Hello guys! Welcome back to my channel. It's Leanne and today we're gonna be having a mukbang again. Mukbang ng mga grilled at kung ano-ano. Meron tayong isaw, may ihaw. Check natin. So, meron tayong yan, wings, chicken wings. Chicken wing, isa lang siya eh. And then meron tayong ihaw na bituka ng manok. Yan, bituka ng manok. Ano mula ko ng apat. Actually, ito talaga yung pinaka-paborito ko. Yan, naku, minahulog pa. Apple. Meron tayong inihaw na atay. At meron din tayong inihaw na ayan. Ako, malalaglag siya! Ayan. Ito. So, ayan. Kasi wala akong ma-vlog ngayon. So, yan. Naranasan nyo na ba ang inumin yung mga suka? Ako, naranasan ko na. So, ito yung suka nila. Normally, pinipili ko yung sobrang anghang talaga. Gusto ko manamis-namis yung suka. Yun talaga yung way namin. Kinakagat lang. Bango niya. Kain na tayo. Konti lang naman to. Pero gusto ko lang talagang kumain ngayon. Na-miss ko kasi to. So, malinis naman po yung kamay ko. Unahin natin itong isaw ng manok. Ang sarap. Amoy pa lang, oh. Oh. Siyempre, meron akong kutsara. Kasi, kailangan, alam mo yun, inumin mo yung suka. Ang sarap. Ah! Ang sarap. Ang sarap. Actually, kulang pa nga ito. Dapat, mayroon pa tayong atay ng, ay hindi, yung dugo. Siguro ito kaya kong umubos ng 20 na sticks. Yeah. So, dun sa mga viewers who are not in the Philippines or foreign viewers, these are common food in the Philippines. This is chicken intestine or bituka ng manok. Ang sarap. Sa susunod na mukbang ko, gusto ko namang itry yung lahat ng klase ng inihaw, yung street food, lahat-lahat talaga. Into healthy food talaga yung mga gusto kong gawin. Kaya lang, wala namang masama kung kumain tayo ng minsan ng mga street food as long as in moderation. Pero kung everyday, syempre, hindi na yun maganda sa katawan. So, moderation is the key pa rin. Kaya, enjoyin lang, di ba? Try natin tong atay. Atay. Gusto ko talaga. Yes. Sorry ah. Kung meron silang inihaw na paa,
Tsaka ihaw na ulo ng manok. Tapos, yung Adidas ba yun? Yung black, yung dugo. Yun, nakakita na ako nun. Pero, wala pa ako nakikita ang paa. Tapos, hirap ang salita pala. Ang tigas. Harap! Kakamayin na natin tong chicken. Tabi ko muna yung isang ayan. Ito, mahilig talaga ako sa chicken. Tsaka, ang favorite ko talagang part ng chicken. Yung wings at tsaka thigh. Kasi sa akin, sobrang malasa ang wings. Mga singit-singit niya, ganyan. Malasa. Ang sarap. Teka, bakit inuna ko yung pusit? Addict din kasi ako sa pusit, so. Yan. Ayun. Horrible. Ang sarap. Nalagay ko na dito. So, kakamayin na po natin. Pasensya na po, pero ito po talaga ang way namin. Comment lang po kayo dyan. Sorry po nadadala ako sa kinakain ko, hindi na ako makapagsalita. Ang sarap niya. Ganito yung gusto ko. Ma-juicy siya, hindi siya dry na dry. Pero susunod gagawa tayo ng inihaw talaga na chicken. Wala lang tayong griller so pupuntahan natin. Natin yung atay. Masarap to talaga pag kinakain mo yung bagong ihaw talaga. Sorry. Yun talaga yung pinaka the best. Sorry. Ang hinahanap ko rin talaga sa suka. Although this one is masarap. Pero gusto ko maraming bawang at saka maraming sibuyas. Sarap. Medyo lumamig na lang siya. Pag uwi ko, hindi ko siya agad nabuksan or kinain. Nag-ayos pa kasi ako ng bahar. Sorry. Pork liver. Hi! Ano, alam nyo ba? Mas maganda talaga kung mamamalengke ka tapos bibili ka ng maraming pusit. Mas makakamura. Shoutout pala kay J. Reyes kasi nag-request siya sa akin na itry ko daw yung food reaction kay, so we will see kung ano yung i-react ko doon. Kain na ako. May naiwan pa. So, ayun lang naman po yung aking video for today. Siyempre, inumin natin yung suka. Asim! Woo! Napunta sa... So, that's it, guys. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe and like this video. And if you have suggestions for food, for mukbang, asim, and any comments, team suggestion kung ano yung mga susunod or magandang i-mukbang. Basta ngayon, share ko lang kung ano yung dinner ko. Ang sakit ang tiyan ko. Ayan. Pero yeah, see you guys, and I hope you enjoy this. Bye-bye. Ingat po kayo.